comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my hyper raps. I'ma rip this shit till my bones collapse, till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my hyper raps. I'ma rip this shit till my bones collapse. Finish it. Yo, kumusta mga katekno? Ako po si Paul Gutierrez and you're watching... Excited ako na i-unbox na itong bagong phone ng Xiaomi, ang Xiaomi 12T na merong 108 main camera, 5,000 mAh capacity ng battery na merong 120 watts na charger, at ang processor is the MediaTek Dimensity 8100 Ultra. At naka-AMOLED display na rin itong Xiaomi 12T at marami tayong pag-uusapan dito sa phone na to. So, yung box na natin. Sa box, meron tayong white box dito, nakalagay dyan Xiaomi 12 at yung logo ng Xiaomi. At sa loob ng box, meron tayong mga documentation, free jelly case, SIM card tool, isang makapal na Type-C cable, at ito nga 120 watts na fast charger niya. Pero sa real-time charging ko, nakatanggap ako ng 21 minutes na full charge na yung phone ko. Pero mabilis pa rin at konting-konti lang yung difference dun sa advertise nila. Yan lang yung kasama sa box at wala tayong earphones dito. Yung iba kasi naghahanap ng mga earphones. Sa ibang brand yata meron pa mga earphones yon. So dito sa mga Xiaomi phones, wala tayong mga earphones dyan. Then yung phone may balot siya na papel, nakalagay dyan yung mga specs natin, yung 108 na main camera, smart 120 watts na hypercharge, MediaTek Dimensity 8100 na Ultra, at 120Hz Crystal Reyes AMOLED display. Na usually sa mga balot na yan, plastic yung nakuha natin. So ngayon, papel na siya. So ito na yung Xiaomi 12T. Ang nakuha kong kulay is the black. Ang pagka-black nito, mas deep siya kumpara mo sa mga ibang black na na-unbox ko na Xiaomi. Meron pa rin tayong anti-glare effect dito na sobrang ganda rin. Nakikita ko rin tong anti-glare effect na to, pero yung pagka-black nito is mas deep siya kumpara mo sa mga ibang black na i-unbox ko sa mga nakarang Xiaomi phones. Ang natatandaan ko kasi sa mga ibang Xiaomi phones na kulay black, may pagka-gray effect siya. So dito kapag tinamaan pa rin siya ng ilaw, may pagka-gray din siya pero mas deep kumpara mo sa mga nakaraan. At sa una ko namang paghawak dito, naramdaman ko na sobrang premium ng phone na to. Yung back panel nito is made of glass at medyo fingerprint magnet siya, pero hindi naman masyadong halata. Sa camera module naman, rectangular shape siya at hindi siya masyadong nakaumbok. At dun sa bandang camera, flat lang siya, walang nakaumbok na camera. Unlike sa ibang phone na nakaumbok mga camera at sobrang hirap linisan ng mga gilid nun. At good thing yun para sa akin. Yung design ng back panel ito is curved type siya, hindi siya box type. Di ba yung mga lumabas ng phone ng Xiaomi parang mga box type na this year 2022? Dito hindi. Curve pa rin yung mga gilid nito at sobrang sarap hawakan. Sa mga gilid at bandang kanto, mga curve pa rin yan. Na usually na nakita natin sa Xiaomi 11T series. So ganun pa rin yung feel nito. At sobrang nanibago ko ulit sa mga gatong design. Dahil nasanay ako sa mga box type sa mga nakarang Xiaomi phones o this year 2022. At ramdam ko talaga yung pagka-premium ng design nito. Then sa top meron tayong speaker dito, isang anti-noise cancelling microphone at infrared sensor. At may pagka-glossy design din tong top niya. Sa baba naman meron tayong dual SIM card tray at hindi siya expandable storage. Sa tabi naman yan meron tayong Type-C port para dun sa charging, isang microphone at isa pang speaker. So dual stereo speaker na rin to. Other side naman yung power button at volume rocker. At hindi nagsisilbing fingerprint sensor yung power button nito dahil yung fingerprint sensor niya is nasa under display na siya. At wala ako naging problema dito sa fingerprint at mabilis naman siya. Although mas nasanay ako kasi sa mga side mounted na fingerprint compare mo sa mga under display. Pero nagulat ako na sobrang bilis naman mag-access ng fingerprint niya kahit nasa under display siya. Idagdag ko na rin dito sa under display sensor niya, meron tayong heart rate monitoring. Ilagay mo lang yung thumb mo, makukuha niya na yung beats per minutes ng puso mo. At magandang features to para sa atin. Although akala ko hindi siya accurate dati, pero nung pinagtapat ko yung watch ko, accurate naman siya. At konting-konti lang talaga yung difference. Medyo nag-evolve na talaga yung mga technology natin dito. Kaya magandang features din to na nakakatulong sa health natin. About naman sa display, meron tayong AMOLED display with 120Hz na refresh rate. At masasabi ko na sobrang linaw ng display nito. Dahil ang pixel nito is 2712 by 1220. Bira lang ako makakita ng ganitong pixel. Usually yung mga nakikita kong pixel nasa 1080p. So dito malaki-laki yung pixel nito at nakikita ko na sobrang linaw talaga. Dagdag ko rin na naka 120Hz na refresh rate din to na tinatamaan din sa mga games, hindi lang sa mga scrolling natin. Unlike dati kapag nasa 120Hz tayo, scrolling lang, ganun lang. Pero ngayon kapag yung mga games natin is supported ng 120,
90, tumatama rin sa mga games natin at sobrang nagpapa-smooth lalo sa mga games natin. Ang sampling rate nito maganda rin, nasa 480 touch sampling rate at sobrang accurate na rin yan. Then may features din to na adaptive sync display para mas lalo pa tayo makatipid sa baterya at depende yan sa mga tinitignan nating content. Para ma-activate natin yan, nilagay lang natin sa default settings dun sa refresh rate niya. Pero kung gusto nyo naman na sagaran talaga, pwede nating ilagay sa 120. Pero highly recommended ko na naka-default tayo para tipid sa baterya at the same time maganda rin yung view experience natin. At lalo pang nakaka-enjoy manood sa Netflix dahil HDR10 Plus na rin to. At ang wideband certifications nito is nasa L1 na. So alam nyo na kung ano yung AMOLED display na yan. True black, saturated yung mga colors, maganda yung viewing angles natin, at sobrang sarap sa mata. At isa pang napansin ko dito, yung punch-hole ng camera, maliit lang. At yung mga bezel sobrang nipis lang din. Lalo na dito sa bandang chin, sobrang liit ng bezel nito. Sa mga ibang phone, medyo makakapal yung mga bezel nun, diba? So dito, sobrang nipis ng chin nito. At mag-enjoy ka talaga sa display nito, sobrang linaw. Ang isang hinahanap ko dito sa display niya, yung MEMC features na nakikita natin sa mga flagship na phone o kahit sa Poco F4 merong ganun. So dito parang missing siya o parang wala siyang ganun. Pero hindi naman malaking kawalan para sa akin yun. So dito meron pa rin tayong video toolbox dito para mas makatulong dito sa pinapanood natin. Meron tayong record, screenshot, cast, tsaka play video while screen off. Itong play video while screen off na to, sa YouTube yata kailangan mong bayaran to para makaplay tayo ng music while patay yung pinapanood natin. So dito sa mga Xiaomi phones, meron tayong play video while screen off at malaking tulong para sa akin to. Dagdag ko lang din, may style tayo rito para i-change color natin yung video pinapanood natin. Merong original, vibrant, HDR at marami pang iba. So paglaruan nyo na lang kapag nabili yung phone na to. Then may additional pa tayo dito na Dolby Atmos para ma-enhance yung dialogue natin kapag nanood tayo ng mga movies. At expanded stereo para sa mga earphones natin. So sa display wala akong masabi, panalo yung display nito. Ang version naman ng Android niya is nasa Android 12 na tayo dito, under MIUI 13. Then may additional tayong 3GB of RAM dito sa memory extension niya. Pero hindi ko i-activate yung memory extension nito dahil sapat na sa akin yung 8GB of RAM. Pero kailangan ba talaga natin ng additional RAM? At anong magiging epekto nito sa phone natin? Actually, gagawa ako ng video about sa memory extension na yan. So gumagana ba talaga? Anong naranasan ko kung naka-activate yung memory extension? At anong naranasan ko kapag naka-off siya? So sa experience ko, mas nagiging smooth sa akin kapag naka-off yung memory extension ko. Gagawa ako ng mas malalim na video about dito sa memory extension na yan. So kung di ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko at bago pa lang dito sa channel natin, click mo na yung subscribe button at bell icon para updated kayo sa mga ganitong reviews, unboxing at tips and tricks. At ibabahagi ko sa inyo yung naging karanasan ko dun sa memory extension. Moving on dito sa camera, meron tayong 108 main camera na naka Samsung ISL HM6, 8MP ultra wide at 2MP macro. Sa front facing camera naman, meron tayong 20MP selfie camera. At sobrang ganda at linaw ng camera nito dahil meron siyang OIS o Optical Image Stabilization na hindi masyadong magalaw kapag nagbibideo tayo. So kayo nang umusga kung ano nakikita nyo sa mga videos natin o sa mga image natin. At ako sobrang satisfied ako pagdating sa video. Although sa video wala tayong 4K at 60fps pero meron naman tayong 1080p at 60fps na nagpapa-smooth lalo sa mga videos natin. Kahit na naglalakad ako dyan, sobrang stable nung camera nito dahil nakakatulong talaga yung optical image stabilization niya. Pagdating naman sa mga photos, sobrang satisfied din ako. Kung makikita nyo, sobrang saturated ng mga blue at yung mga ibang color. Kuwang-kuwa niya at lalong mas nakakatulong dito yung AI features niya pagdating dun sa camera. Sa selfie camera din, sobrang satisfied din ako. Yung separation ng background, kung makikita nyo, sobrang ganda rin. At sobrang ganda rin talaga ng image processing. Kung gusto nyo namang gamitin yung full na 108 na main camera, meron din dito sa more features, short video, panorama, vlog, slow motion, time-lapse, tsaka movie effects. Meron pa rin tayo long exposure, dual video, tsaka yung clone. Ito pa yung mga ibang sample shot ng Xiaomi 12T. Ito yung pinaka-paborito ko dito, yung chipset niya. Meron tayong MediaTek Dimensity 8100 Ultra. Una, hindi ko malaman kung anong pinagkaiba ng 8100 na regular sa 8100 na Ultra. Kundi ko tinest yung mga games na nilaro ko dati sa Poco X4 GT at dito nga sa Xiaomi 12T. Masasabi ko na sobrang stable ng 8100 na Ultra kumpara mo dun sa regular. Dahil hindi ko naranasan yung mga bugs sa phone na to. Lalo na sa Mobile Legends, meron tayong Ultra Graphics at Ultra Refresh Rate. So naka-high tayo dyan at tumatama
nga yung game turbo natin dito na 120Hz kapag na-activate yung performance mode. Sobrang smooth na paglalaro ko dito sa Mobile Legends. Hindi man ako nakaramdam ng lag o frame drops dito. Dahil sa laro na to, overkill na yung chipset niya. At na-enjoy ko rin yung speaker nito habang naglalaro ako at malakas talaga. Sa lahat ng games na tinesko, naka-high graphics tayo dyan para makita natin yung potential o kaya nung Dimensity 8100 na Ultra. At sa lahat ng mga laro, nag-enjoy talaga ako. Kung gusto nyo pa ng lalong smooth, ilagay lang natin sa mga medium graphics lang. Pero kahit high settings, okay lang din. Medyo mag-iinit yung phone na to pero hindi naman siya ka-intense na sobrang init. Nilaro ko nga to sa Call of Duty Mobile sa VR modes. Ang nakuha ko lang temp dito is naglalaro lang siya sa 38 to 39 degrees Celsius. Minsan pumapalo siya ng 40 pero bihirang bira. At depende pa rin sa room temperature natin yan kung gaano kainit yung panahon natin. Pero sa paglalaro ko dito sa chipset nito na Dimensity 8100 na Ultra, masasabi ko na hindi siya masyadong mainit habang naglalaro tayo sa Xiaomi 12. Kayang-kaya talaga. Sa Asphalt 9 naman, sobrang smooth din at sobrang ganda talaga ng graphics. At nag-enjoy din ako sa mga music nito o sa speaker nito. Sobrang lakas talaga. Ito yung sample games ko dito sa Asphalt 9, tapos pakinggan nyo na rin yung speaker nito kung gaano siya kalakas. Ayun, kung dati sinasabi ko sa X4 GT na naka-Dimensity 8100 na regular, na kailangan pang ma-optimize dahil may mga lags pa tayo na haranasan dun sa phone na yon. Pero in time, ma-optimize naman yon. Pero dito sa Xiaomi 12T, masasabi ko na sobrang optimized ng chipset nito pagdating dito sa phone na to. Wala ako talaga naramdaman na bugs pagdating sa phone na to, sobrang smooth. Talagang maramdaman mo talaga na may pagka-premium yung phone mo. Eto naman yung simpleng cons ko dito. Wala tayong MEMC features na nakikita natin sa mga premium na phone na lalong nagpapa-smooth sa videos natin. Pero malinaw naman dahil nga yung pixel nito is mataas na rin at smooth naman yung makikita natin pagdating sa videos. So simple lang naman yun. Then wala tayong expandable storage. Pero kung gusto nyo naman ng malaking storage, kunin natin yung 256 na variant. Na katulad nga dito sa phone natin. Ang variant nito is the 8256. Kaya hindi naman ako nagkukulang ng storage. So highly recommended ko tong phone na to. Sobrang ganda talaga. Maganda yung build quality, premium talaga yung design, malinaw yung camera, hindi ako nakaramdam ng bugs, mabilis siyang mag-charge, 20 minutes lang full charge na yung phone mo, at sobrang solid talaga pagdating sa gaming. Sa ngayon, wala pa tayong official dito sa Pilipinas. Kapag meron, ilalagay ko na lang. At hintayin nyo pa yung full review ko sa phone na to. Sana nakatulong ako sa inyo at huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. So once again, this is Paul. First things first, when you're hurt, that's the worst, yeah. Tainted minds like a curse, put me in a hearse. I just don't wanna feel anymore. I just don't wanna feel anymore. Open up your eyes to reveal all of the lies. I'm so sick of your disguise, that's no way to live your life. On a lonely drive, blast the music till I die. Drive the car right off the side, that's alright, that's alright. And when there's highs and lows, the tide's gonna flow. Just don't